Makikita natin ngayon ang magiging laban ni Asta laban kay Ichika at gaano nga ba kalakas ang kanyang Zeten. Ipapakita na din dito ang lakas na meron ng tatlong members ng Seven Ryuzen at sasabihin na ni Ichika kung bakit nga bagalit na galit siya sa kanyang kapatid. Kaya naman wag na natin patagalin pa Let's go! Unang pinakita dito na bumilib si Fumito at masaya naman si Ryu dahil nakuha na ni Asta ang basics kung paano gamitin ang Zeten sapagat kailangan daw muna kasing mamaster ni Asta ang basics at kailangan niya rin daw na makagawa ng opening sa kalaban upang maitama niya ng maayos ang kanyang Zeten at ang pinakamabilis daw na paraan upang madama ito ni Asta ay sa pamamagitan ng paglaban sa isang eksperto at dito na nga magsisimula ang bakbakan sa pagitan ni Asta at ni Ichika. Na Kilala ni Asta ang eksena kung paano pinabagsak ni Ichika ang mga bandido at alam rin daw nito na hindi pa seryoso si Ichika sa pakikipaglaban kung kaya tinawag niya si Libby at ginamit nila ang kanilang devil union. Napansin ni Pumito na binalutan ni Asta ang kanyang katawan ng anti-magic at sapat na raw ang bagay na yun upang masanggan ni Asta ang mga simpleng yujutsu. Nagulat si Asta sa sinabi ni Ichika na seryoso na raw ba talaga ito? Sapagat maaaring nagsasanay lamang daw sila pero kung hindi raw talaga ito magsesere so sa laban ay sinasabi niya na ngayon pa lamang na mamamatay ito sa kanilang pagsasanay. Doon ay biglang nawala si Ichika sa paningin ni Asta at bigla itong nakalapit sa kanya at nagawa siyang palipatin nito papalayo at naisip naman ni Ryu na maganda ang pagsangga ni Asta at ang Yoryo kung pinakawala ni Ichika ay napawalang bisa ng anti-magic nito. Sumugod ng muli si Ichika kung kaya't si Asta ay nilabas ang kanyang katana pero sa kanyang paghiwa ay madali lamang nakaiwas dito si Ichika at napansin ni Asta na parang bali wala lamang kay Ichika ang ginawa nitong pag-iwas. Wika naman ni Ryu na nagagawa ng anti-magic na pumuraan ng magic kung kaya't mas mainam daw kung iiwasan nito at wika naman ni Ichika na nabuo daw ang salitang Zeten dahil ang nakaimbento nito ay kayang hatiin sa gitna ang kalangitan sa isang pag lamang. Sinipa ni Ichika papataas si Asta ngunit nagawa namang sanggahin nito ng ating bida at wikang muli ni Ryu na mahirap daw kalabanin ng anti-magic at hirap din si Ichika na makagawa ng so solid na tama kay Asta pero sa oras daw na mawala ang konsentrasyon ni Asta yun din ang oras na makakatama sa kanya si Ichika. Patuloy pa rin sa bakbakan ng dalawa at sinabing muli ni Ryu na din raw ang case kay Lucius dahil nagtataglay ito ng time at soul magic kung kaya't mas mainam na wag daw itong kalabanin ng harapan. Kahit na nga ba nakakasanggal lagi si Asta ay lagi din namang nakakaiwas si Ichika at nang napalipad ito papunta sa tubig ay nakita ni Ichika ang maliit na butas kay Asta at doon ay nagpakawala ito ng malakas na pag-atake at kahit na nga ba nasangga pa rin ito ng ating bida ay makikitang nagawa pa rin hatiin ni Ichika ang mga kawayan sa paligid. Pagkatapos ng ataking yun ay sinipa naman ni Ichika si Asta na siyang nagdahilan upang mapalipad muli ito pabalik kay Leryu at naisip ni Asta na kahit ginamit niya na ang kanyang debil union ay wala pa rin itong silbi sa lakas na meron si Ichika. Nagulat si Ichika dahil meron pa rin malay si Asta at doon kahit bugbog na ay sinabi ng ating bida na gusto pa niyang malaman ang tungkol sa Zten, subalit si Ichika ay binigyan ito ng isang sapak na nagpabagsak muli kay Asta at sinabing wag daw itong magmayabang kung hindi naman daw niya kaya itong panindigan. Wika ni Ryu ay medyo sumobra na raw ata si Ichika sa kanyang ginawa pero sagot ni Ichika na sila raw ay nasa actual combat at bukod pa raw doon ay naiinis siya sa ating bida. Sagot naman ni Ryu na tinanggap daw ni Asta ang buong puwersang pag-atake ni Ichika kanina nang hindi ito nawawalan ng malay sapagat iilan lamang daw sa kanilang bansa ang nara makakagawa ng ganong klasing bagay kung kahit nakikita na raw niya na malaki talaga ang potential na mas maging malakas si Asta sa hinaharap. Sumunod ay pinakita naman ng tatlo sa Ryuzel 7 na sina Imari Komari, Zemon at Jozu. Hindi na sila nagpadalos-dalos pa dahil sinimulan na agad nila ang pagsasanay kay Asta at ang bawat isa ay ginamit ang kanilang mga Zeten kay Asta. Kaya naman ang ating bida walang kay hirap, hirap na tinalo lamang ng mga ito. Patawang sabi ni Zemon na ang tinutukoy daw pala ng kanilang Shogun ay isa palang tagalabas at doon welcome nito at wika naman ni Kumari ay natural lang daw ba ang kulay ng buhok ni Asta at makikita natin na bagsak talaga si Asta at Libby sa pagsasanay na kanilang ginawa. Nanong ni Kumari kung lahat daw ba ng tao sa kanilang bansa ay may katulad ng kay Asta dahil ang kanya raw ay kinulayan lamang. Tugon naman ni Asta ay may kulay orange, silver at marami pang iba kaya noong marinig ito ni Kumari ay sobrang natuwa ito sa kanyang mga nalaman. Wika naman ni Jozo ay ano raw ba ang klaseng pananamit ang ginagawa ni Kumari dahil hindi naman siyang nagmumukhang shinobi sa kanyang Pago naman ni Kumari eh huwag na raw masyado magisip magsalita si Yuzo dahil siya nga daw mismo ay nakamaskara naman. Nagdag pa nito ay ang kulang daw sa kanilang bansa ay isang energy kaya naman ang kanyang gagawin ay i-hype niya ang lahat upang maging mas masaya sila. So makikita natin dito mga kaibigan na ang karakter ni Kumari ay isang energetic at masayahing klase ng tao. Pumingit sa usapan si Ryu at sinabing mukhang nagkakasayahan ang lahat kung kaya't humingi na rin nito ng pumangin sa tatlo dahil kahit busy ang mga ito ay pinagbigyan siya sa kanyang kahilingan. Tugon naman ng tatlo ay walang anuman daw iyon dahil silang tatlo raw ay gagawin ng lahat para sa kanilang shogun. Kaya naman nung matapos ng gumaling si Asta sa kanyang sugat ay tinanong siya ng tatlo kung gusto niyang sumubok muli at tugo ng ating bida ay kumaari sa pasalamat. Subalit nang matapos ang maghapon ay makikita natin si Asta na nakaiga sa mga bato dahil nilang paso na naman siya nila kumari sa isang pagsasanay. Habang nakaiga ay napaisip si Asta na hindi naman gumagamit ng magic or yujutsu sila Ichika ngunit natatalo pa din siya sa pamamagitan ng Zeten. At dahil sa pagsasanay nilang ginawa ay narealis ni Asta na may kanya-kanyang paraan na paggamit ng Zten. depende sa taong gumagamit nito. Kung ang overall power daw ng zetten ay ipagpalagay na lang natin na sampo, may gumagamit daw ng dalawang sipa ngunit hinahati niya ito sa lima ang lakas nito. Pero naman daw gumagamit ng limang suntok ngunit sa bawat suntok ay may dalawa lamang na zetten ang nilalabas nito. Subalit so, kailangan muna niyang matutunan ang tamang pag-alam sa kahinaan ng kanyang kalaban at sinabayan pa raw ng tamang paggamit ng kanyang Zten. At doon ay napaisip sa si Asta kung ano na ang ginagawa ng lahat Lover Clover Kingdom. Maya maya lamang ay biglang dumating si Ichika sa kanyang tabi. Tinanong ni Asta kung ilang taon na si Ichika dahil siya raw ay 18 years old na. Tugon naman ni Ichika ay 24 years old na siya kaya naman nagulat si Asta dahil akala niya raw ay magkasing edad lamang sila. Sinabi ni Ichika na sinabihan siya ni Ryu na bantayan raw ang ating bida dahil kahit ganoon lamang daw tignan si Ryu ay sobrang busy raw ito dahil ang kanilang bansa ay hindi pa naman stable sa ngayon. Dahil ginagamit daw ni Ryu ang kanyang tenggets Tsu upang pamunuan ng kanilang bansa dahil may kakayaan ng kanyang kanang mata na malaman ang kasalukuyang problema na nangyayari sa isang lugar. Doon ay napatanong si Asta kung ano raw ba ang Tengetsu pero mukha naman daw nakakabilib talaga ang kapangyariyang iyon. Kaya noong makita ni Ichika ang reaksyon ni Asta ay eh bigla itong naging hyper at sinabing kahit walang Yuryoko si Ryusama ay nagawa pa rin niyang pagkisahiya ang kanilang bansa dahil sa taglay niyang kapangyariyan at sa pagiging popular nito. Kaya sa man namang daw ay hindi raw ito maiintindihan ng isang tagalabas na kagaya ng ating bida dahil ang kanilang shogun raw ay sadyang nakakamangha talaga. At biglang naging formal si Ichika sa susunod na kanyang sinabi na inutusan siyang sanayin si Asta kahit na nga ba ayaw niya sa ating bida. Dahil ganun raw kalaki ang tiwala niya sa kanilang shogun. Dagdag pa nito ay hindi lamang dahil sa shogun si Ryu ay ito rin daw ang naligtas ng kanyang buhay kung kahit malaki daw ang utang na ni Ichika dito. Wika naman ni Asta ay parehas daw talaga si Ryu at si Captain Yami dahil siya din daw ang unang tao na niniwala sa kanyang pangarap at tinilugan din daw siya nito. Dagdag pa ni Asta ay si Captain Yami daw ang pride ng Black Bulls kahit na nga pa medyo rude ito kung minsan at doon ay pinatigil siya ni Ichika sa kanyang pagsasalita. Doon ay napatanong si Asta kung bakit kay Ichika at ayaw daw ba nitong malaman ang tungkol sa kanyang kapatid. At doon ay bigla nitong naalala ang sinabi ni Captain Yami na nasugatan siya at napunta sa Clover Kingdom pagkatapos mawasak ang kanyang bangka. Tugon naman ni Ichika ay base sa kanyang pagkakilala sa kanyang kapatid ay gumagawa lamang ito ng kwento dahil ang katulad daw ni Captain Yami ang pinakapangit na basura na kanyang alam kaya huwag na raw banggitin nito ni Asa sa kanyang narapan. Tugo naman ni Asa ay paano raw ito nasasabi ni Ichika dahil kahit nangaraw ba rude si Captain Yami at daw na hindi na niya natuloy ang kanyang pagsasalita dahil sinabi ni Ichika na si Captain Yami ay inubos ang kanilang buong angkan at biglang pinakita ang nakaraan kung saan ang batang Yami at batang Ichika ay nasa gilid ng isang pangpang. -pang. So maaaring may pagkakahalin tulad ito mga kaibigan sa ginawa ni Itachi sa Naruto nung pinatay niya ang buong niyang angkan upang mailigtas lamang ang bayan ng Konoha at itinira lamang niya si San aske dahil wala namang itong kinalaman sa pag-aasang gagawin ng mga Uchiha. Grabe yung lakas na meron si Ichika, grabe din ang lakas na kayang gawin ng Zeten at mas malalang grabe yung sinabing revelasyon ni Ichika tungkol sa kanyang kapatid. Kaya naman para musundan mo pa ang susunod na mangyayari ay huwag kalimutang ilike ang video ito at mag-follow sa aking page and see you to my next video. Goodbye!